O, ilabas mga tilapia. Wala dyan. Ang hina. Dito. Lalabas dito. Bulabog. Dito tayo muna. Yan. Dito sa kabila mga bay. So, pagkalipas ng 4 na buwan, simula nang nilagay. Ito na sila. Pwede na tayong manghuli. Naglalapitan na bay. Yan. So, nakakatuwa na ano. Yan o, lalaki o. Yan nyo ha, paghagis ko ng pagkain bay ha. Tutok bay doon sa, no, yan. Ayan na bay. Ayan na. Oh. Oh, tingnan nyo Yun bay. ang mga Lalaki. bay. Oh. So, pwede na tayo itong humarvest. Oh, wow. Dito, pag namingot kayo dito per kilo, uhulihin. Pag na yung nahuli ninyo, wow. so yung laki ng ano nito, parang gapalad na ng tao. Yung ganito na ba, palad. Ayan o, no? Nakakatuwa ng mga bay. Hmm? Oh. Nandito tayo. Yap, yan. So nasa mga 2,000 to piraso mga bay, no? Dapat mga ngawil kami kanina. Yung kawil namin ayaw kagatin. Busog daw. Ayaw nila. Uy, grabe, laki ah. Laki pula ah. Hindi man kita pero napakarami yan. Oh. Nagkakagulo na sila. Oh? Parang ayaw pa yung pagkain. Yung pagkain. Hindi. Lalaki na nga eh. Hmm? Oh, ayun oh. Aba. Kita naman siya. Kita. Yeah. Ha? Oo, kita yun. Ayan. Kung hindi nyo makita, pero yung parang umaalo ng malakas yan. Yan na yun. Yung nagkakaroon ng tsunami. Ayan. Kasing katao na yung tilapia, kalaki. Oo, aba. Lalaki. Ako na. Kita mo siya dyan. Oh. Carmona, doon sa may kabilang baybay. So, ayun mga bay. Tikman na natin yung tinolang kalawag version. So, normal sa isang tinola na may gulay, no? Boy. Ano ba? May gulay, may malunggay, may papaya, may sayote, kung ano man. Ito mga bay, patola. So, patola ang hinalo nila. Upo pala! Sorry. So, upo. So, tikman natin yung kanilang version. Yung sarap. Sarap! Perfect. Yung nga, pagkakabuti. Lasang tinola mga bay. Pagkakabuti ito, maraming kabuti. Yun. So, natikman na natin yung kanilang tinola. Mostly wala namang pinagkaiba sa atin sa lasa dahil sa native wala namang pinagkaiba sa Pagkabuti sa tayo ng kalabaw eh. wala namang pinagkaiba, walang pinagkaiba paulit-ulit, no? So nung sa province natin, sa probinsya natin, doon sa Mindanao, wala namang pinagkaiba sa lasa dahil sa native na manok siya. So napakasarap talaga ng nasa probinsya, no? Halos makakakain tayo ng halos sariwang gulay, sariwang isda, sariwang karne, hindi na dumadaan sa palengke, no? Yun, no? Pagkakatay, diretso bahay na. So ayun mga bay. So gusto ko lang ibahagi sa inyo kung ano ang buhay ng isang nasa probinsya, no? Ayan. So hanggang dito na lang muli at see you sa next vlog ko. Yan.